Kumusta mga ka-G? Welcome back to G Hang Time. Ngayong araw, samahan nyo kami sa isang espesyal na adventure at tuklasin natin ang hindi lang ganda, kundi pati ang kwento ng mahiwagang Lake Apo dito sa Valencia City, Bukidnon. Tara na at simulan na natin ang trip. Pagkulat ng aking mata ay Wadto na mesa. Lake Apo. Ay, imo man din ko din. Hindi mapanit, hindi panit. Kusang ka na siya maka-oblitson. Sketching niya. Outline. Gang, pwede mo utana, diri agyon ang Lake Apo. Ay, hindi mo. Dito sa sandal. Asa man may liko? Wala to. Bado eh. To? Sandal. Okay, sige, salamat. Pilahan, isandal. Padahay. Ada itong tapiha eh. Kahit na nag-green one. Pagdating pa lang namin dito, ramdam mo na agad ang ganda ng paligid. Instagramable ang tanawin, presko, tahimik at napaka-relaxing. Pero alam nyo ba, ang Lake Apo ay hindi lang maganda, may kwento din itong dala. May alamat tungkol sa lawa na gusto kong ibahagi sa inyo habang ine-enjoy natin ang lugar. Noong unang panahon sa bayan ng Valencia, Bukidnon, mayroong isang maliit na baryo na puno ng katahimikan at kasaganahan. Ang baryo ay kilala sa kanilang masaganang ani, masipag na mamamayan at magagandang tanawin. Ngunit higit sa lahat, ito ay tanyag dahil sa isang mahiwagang lawa na tinatawag nilang Lake Apo. Ayon sa matatanda, ang lake ay hindi ordinaryong anyong tubig. Pinaniniwalaan na ito ay tahanan ng isang mabait ngunit makapangyarihang diwata na nagngangalang Apo. Si Apo ay nagbabantay sa lawa at sa buong baryo. Sinisiguradong ligtas at masagana ang lahat. Isang araw, lumating isang grupo ng dayo sa baryo. Sila ay naghahanap ng kayamanan at naniniwalang may gintong nakabakon sa ilalim ng lawa. Sa kabila ng babala ng mga matatanda, ang mga dayo ay hindi nakinig. Pinulo nila ang lawa sa pamamagitan ng pagsisid at paghukay gamit ang matutulis na kagamitan. Napukaw ang galit ng diwata. Biglang dumilim ang kalangitan at bumugso ang malalakas na ulan. Ang lawa na dati kalmado ay biglang bumalot ng malalaking alon. Ang mga dayo ay nagmakaawa at humingi ng tawad. Ngunit huli na ang lahat. Oh, fish. Pagkapon to sa creek, ano siya? Wow, fish. Okay. Ay, sorry, kuy. Wow, fish. Naamay magbiraan ni or pwede na po kita magbira Sila. sila. Nag-additional ka payment. Oh, kita rin siguro. Wala pa paskuan, wala pa paskuan. Wow, fish. Uwi akong puro. Oh, kung sa wala, bitaw, nandiyan ay, malabyan daw. Ay, Ito sa Indra? Layo kayo. Layo ako din. Kaya ay, kanang kuwan lang, kanang yung grills bitaw. Ano siya? Wala. Like nothing I've felt. My
siya mo lihok dear. Iya mo niya to siya. Sige sa bato. O gani, di mo mo lihok. Kaya may na. Uy. Sa gitna ng unos, lumitaw si Apo sa anyo ng isang magandang diwata. Ang kanyang tinig ay malambing, ngunit puno ng misteryo. Sabi niya, ang Lake Apo ay hindi isang lugar ng kayamanan, kundi isang biyaya para sa mga tao. Kung kayo'y gahaman at walang respeto, ang mga biyayang ito ay maaaring maglaho. Pagkatapos ng mga salitang iyon, unti-unting humupa ang bagyo. Naiwan ang mga dayo sa takot at pagsisisi at nangakong hindi na muling gagalawin ang lawa. Mula noon, ang lawa ay muling nanumbalik sa dati nitong ganda at katahimikan. Hanggang ngayon, niwala ang mga taga Valencia na ang Lake Apo ay pinagpala ng diwata. Itinuturing nila itong banal at patuloy na inaalagaan. Ayon sa kanila, habang nirespeto ang lawa, patuloy itong nagdadala ng kasaganaan at katahimikan sa kanilang bayan. Ito ang alamat ng Lake Apo, isang paalala na ang kalikasan ay dapat pahalagahan at igalang. Wow. Oh, batay mama. Look, look. Di pa malapas ako na sa ulo, bigasa. Agiyaw na taga bay? Agiyaw na ka? Oh, nansay oras to. Ay 12:56. Adi ko di at mo kay ka eh. Ha? Di po di kay. Ano ba ako? Ah, sige, ito pa. Sige, Abay ko na taga. Taga. Sakay siguro, sakay. Ababat? Wow, ababat. Wow. Hangin dear, ay, dili Maligo mo ko daw, awa. Hindi mo maligo. Ayan ba? Kita mag-smile ba? Smell ka di, kamana na bukid ka di, oh. Ay, siya. Wala, wala ba tayo soup drinks dala, no? Ano sa buko? Ah. Natay water o natay milk. Nay. It's nothing. Ah. Am na daw siya. Alam na. Na. Wow.
At syempre, hindi pwedeng mawala ang masarap na pagkain. Dito kami nag-lunch sa gitna ng lawa gamit ang floating cottage. Taas tuh be. Bebe, dari taas be. Kawai hangin. Ilaw siguro. Ulang. Okay, mura ba itong sudan? Ulang. Ngaon ta. Hizap, enjoy na enjoy sa paglalaro ng tubig kahit sa ibabaw lang ng raft. Grabe, kahit simple lang, ngunit subang saya ng banding namin dito. Na-mention sa alamat na ang tubig ng Lake Apo ay nagbibigay ng pagkain sa mga tao. Kaya sinubukan namin mangisda gamit ang tradisyonal na fishing stick. Kaya mukhang hindi pa kami ready para nakakuha ng isda. Okay lang, enjoy naman kami sa experience. Mga ka-G, ang Lake Apo ay hindi lang para sa kwento o adventure. Ang view dito ay para sa mga gustong makawala sa stress. Ang tahimik ng paligid at ang kalmado ng tubig. Para nagpapadala ng mensahe na magpahinga at mag-recharge din tayo. Ulang, pwede ko lang oh. Ulang oh. Dear. Dear, di na ako makayang init. Salamat sa pagsama sa amin sa adventure na to. Mga ka-G, ang Lake Apo ay isa sa mga hidden gems ng Bukidnon na dapat niyong bisitahin. Sana na-enjoy niyo rin ang kwento ng lawa at ang ganda ng tanawin dito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe dito sa G Hang Time. Kita-kits ulit sa susunod nating adventure. Bye! I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes
eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all